Diego, go Diego, go Diego. EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time, it is now 31 minutes makalipas sa oras ng alas 6 ng gabi. Nako, ano na ba ang sitwasyon ng trapiko? Eto, pagbigyan natin to. Abisyong Alvin Pilanyo, pasok! Birds! Magandang hapon, Birds! Traffic update dito sa Mindanao Avenue, super heavy traffic. Pagdating naman sa EDSA, naku! Sagkadamo ka ng traffic. Matik yan. Tila ata, sobra lahat na wala nang mapupuntahan for traffic. Quezon Ave traffic. Okay. Circle traffic. Okay. Quirino Avenue traffic. Okay. Saan ba tayo pupunta, Birds? Ewan ko sa'yo. Sa biglang liko na lang, Birds. Salamat, Birds, sa sa time. Kasi lagi ka magpapalakas. Kasi kung wala ka, hindi naman ako makakangiti. Uy! Ikaw lang hinihintay ko pagka kasi pag umi-ere ka na, napapangiti mo na ako eh. Wow! At anong pagod yan. Yung sobrang excitement na inaantay ko na i-play mo yung voice message ko. Nakakatuwa, super. Kasi inaabakan din ng mga tropa natin, mga Grab driver. Kagaya nila John Paul Babor, taga Negros Oriental yan. Okay. Nonoy Babor. Saka si Ian Piliano na utol ko. Yan, nakabang lagi yan sa Lab Radio. Tuwang-tuwa sila sa'yo. Bird, God bless you, Birds. Ingat ka lagi, ha? Oy, God bless din. Salamat. Iba din. Ito, hindi na natin patatagalin. Pag-usapan na natin to. Isang 52 years old marathon runner sa China ang na-disqualify habang tumatakbo. Oh no! Kasi habang tumatakbo panay sindi ng Yossi. Marami din ang bumilib din sa kay Uncle na to dahil natapos niya yung marathon ng mas mahagang oras. Pero yun nga, na-disqualified siya dahil na-break niya ang rules. Anong rules ang na-break niya? Siyempre, no smoking. Eto na, logika na natin to. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Yossi Pamor. No. Mga kabisyo, pambihira ginawang oxygen yung Yossi eh. Kung titingnan natin mga kabisyo, wala talagang logic yung ginawa ni Uncle. Diba? Pero mga kabisyo, imagine habang nasa marathon ka, nag-chain smoke ka, parang pinapausukan mo yung kasabay mong tumatakbo eh. Diba, ang pwede nating logican po dito ay dapat para hindi tayo ma-disqualify sa karera sa buhay, lumaban po tayo ng patas. Yes mga kabisyo, we have to play by the rules. Black and white lang naman yan. Walang gray area, it's a yes or no. Like, pwede ba ganito? No. Pwede ba ganito? Yes. Minsan kasi yung no, hinahanapan natin ng paraan na maging yes. Diba? Parang yung anak mo, sinabihan mo, oy, bawal muna mag-boyfriend ha. Sabihin ng anak mo, yes daddy. Tapos malaman mo, wala nga boyfriend pero may ka-MU. O example, may asawa kang tao, kasal ka, alam mong dapat hindi ka ng babae. Pero sino yung kasama mong babae ngayon, ha? Babae mo yan, ano? Aragoy!
maluoy ka. Ano mga kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Siyempre kasama pa rin ang tropang EDSA. Your Suli Diego Bandido, Tanghenyo, at siyempre, oy, duta yung ano na naman yung pinaggagawa mo dyan? Bitawan mo yan, kay Rocky yan, yung mga libro niya yan. It is now 36 after 6 o'clock. Now here's a song coming from Rizal Underground. Para sa mga bilanggo. Keep it locked in right here on 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila. Sasakyan si Ka.